San kaya tayo magpapaservice ng ating Xerox machine pag may problem? Naku Omare, kung sa akin ay wala ng toner. Kung sa akin may lumalabas ng replace drum soon, sino kaya Nako, ang ating paano na tatawagan? kaya ang ito. mga test paper? May problem ba kayo sa inyong mga Xerox machine, printers, heavy-duty copier machine at wala kayong matawagan para mag-provide ng service and repair para sa mga ito? Gusto nyo ng trusted partner para mas makatipid kayo sa repair ng inyong mga machines? Well, Josantoner Enterprise is here for you. From preventive maintenance, minor repair with parts replacement up to overhauling procedure kayang-kaya nila. Meron silang office sa Quezon City, Cavite areas, Pampanga, Pangasinan, and even Visayas areas ay meron din. Para magpa-service, ay search lang sa inyong mga Facebook account ang josantoner service. At mag-send sa kanila ng inyong concern about sa inyong Xerox machine. Ang Josantoner Enterprise ay mag-schedule ng date at time kung kailan nila pupuntahan ang inyong mga concerns. Tawag na kayo sa Josantoner Enterprise para magpa-service. Ingat kayo! Ako pala si Clara Chismosa at welcome kayo sa Josantoner service page.